if you're going to ask me kung game over na ba yung NBA dream kay Kai, hindi pa. Kaya lang, kumbaga po sa Tekken, ganun na lang po yung buhay. No? Na makapasok siya sa NBA. Kasi ho, lumiliit na ho ng lumiliit ang tsansa niya. Every year po na lumilipas, nawawala po yung malaking pagkakataon niya to make it to the NBA. Alam nyo, 2018, 5 years ago, ang tsansa po ni Kai ganito kalaki na makapasok po sa NBA. But he was mismanaged. Instead na ipadala po siya sa Europe, ako, isa ho ako sa mga vocal noon na dapat sa Europe niya pinadala yan, dinala niyo ho sa NCAA, hindi naman din ho nakapaglaro. No? Ang isang kotse, na ang isang motor na pangkarera, inilaban niyo ho sa mga Ferrari. Parang gano'n na nangyari. Dahil hindi naman ho para sa physique ni Kai talaga, yun pong NCAA, he could have honed his skills well kung sa Europe po siya tumuloy. No? Pero sabi ko nga po, there is still little time left for Kai to make it to the NBA. Kaya lang ho, ito ho ang maipapayo natin sa management niya at sa kanyang mga magulang. Kaibigan natin yan. No? Kaibigan natin yung sina Irvin Soto. No? Ito lang po yung maipapayo ko. Bago nyo po abutin yung ibang mga bituin, salatin nyo po muna yung araw. One step at a time. No? Hindi nyo po pwedeng tignan agad yung Antares kung hindi nyo po ho nasasalat yung sarili nating araw. Masyado nyo po kasing minamadali yung karir ng bata. Masyado hong nape-pressure yung bata to the point na hindi na po niya alam kung ano po ang identity niya, kung ano po ang laro niya, kung ano po ang ibibigay niya doon sa team na nag-i-scout sa kanya. No, sa ngayon po, no, dapat ma-realize ni Kai na, sige, role player ang gusto mo. Kaso ang tanong, kailangan ba sa NBA lagi ng role player? Big man ka, 7'3 ka Kai, you should dominate the game. Ang NBA, no, hindi yan labanan ng Mr. Congeniality. Hindi po pwedeng mabait ka dahil bababuyin, lalamunin ka literal ng buhay ng mga kalaban mo. Dahil tandaan mo, lahat ng mga kasama mong lumaro sa NBA Summer League, lahat yan lumalaban sa posisyon sa Orlando Magic at sa iba pang mga koponan. No? Dahil jackpot ka eh, pagka nakuha ka eh, ang laki ng sweldo ho dyan. Kaya lahat ho dyan magpapakamatay. Ngayon kung mabait ka, kung mahihiyain ka, di ba? Kung hindi mo ibinubuhos yung dapat ibigay mo na, wala hong mangyayari sa inyo. Di ba ganun ho ang labanan sa mundo ngayon, Kai? Bata ka pa, no, I'm sure, bata ka pa. Kaya lang nabe-baby ka ng mga vlogger na pinaniniwalang napakahusay mo, napakagaling mo. Pinaniniwala, no? Binibigyan ng false expectation yun pong publiko na ang galing-galing ni Kai, ba't hindi ninyo pinapalaro? Kasi ang pinakikita po ng mga vlogger, yung mga putol-putol na highlight reel, yung mga palpak mo, hindi nila ipinakikita. Yung mga kahinaan mo, hindi ipinakikita. Yung nakadakdak ka, yung nakarebound ka, yung nakabutata ka, yun ang kanilang ipinakikita. Yan din ho ang pagkukulang nating mga Pilipino. Masyado pong mataas ang expectation natin kay Kai Soto to the point na akala po ng lahat, lalong-lalo na yung hindi mga marunong mag-basketball, eh napakahusay mo. Sa totoo lang Kai, may talent ka. No? May potential ka, andya dyan. It's just that the skills you have to develop that, yan ang pinaka-importanting panlaban mo pag makikipagsagupaan ka na sa NBA at doon sa iba pang mga liga.